pala, doon pala dapat dito. Dito tayo ganyan. Saan yun? Dito ba yan? Ayun. Alam ko doon tayo. Tanong ka nga ba? Tanong ka nga. Ha?
Ate, pwede magtanong? Saan po yung papuntang Rancho de Paraiso po? Yung... Ay, sa Villa. Magandang ano po yun eh, parang magandang libutan. Saan po ang daan? Saan po ang daan? Ay, babalik po kami. Ay, ganun po. Okay. Salamat ate. San Gregorio ba sinabi kanina? Sabi nga, Gregorio. Naalala ko kasi pagbaba ng tulay tapos gano'n. Ha? Ha? Hindi na may cam. Yung cellphone. Yung cellphone, okay lang. Ha? Yan. Pag nakita mo ano, idusog mo na lang. Ganun na lang. Tingnan mo.
Saan ba? Dito ba? Ha? Diyan ba? Pasok kayo dyan? Diyan kayo sa unahan, tingnan natin. Relax po naman yan. Ha? Hindi pa. Tayo guys, kita ko na oh, dito lang pala to. Makapasok kaya tayo dito? Yun ang rancho, bago parang sarado po ata. Ay, close eh. Sarado.